How to check land title online in the Philippines. Welcome to Talakayong Real Estate at Teknolawia or TREAT, where we discuss the latest trends and innovations in real estate and technology. In tonight's episode, we are joined by our hosts Arnel Malabayabas and William Floresta as they share with us how to check land titles online in the Philippines using the Land Registration Authority's eServicio portal. As we know, owning a property is a significant investment, and it's essential to ensure that the land title is accurate and valid. However, the traditional process of verifying land titles can be time-consuming and complicated. With the LRA's eServicio portal, the process of checking land titles online can be done with ease and convenience. By knowing how to check land title online, property buyers and investors can save time and effort in verifying land titles. This can help prevent potential legal issues and disputes that may arise from incorrect or invalid land titles. Moreover, by using the eServicio portal, they can access up-to-date information and records available and accessible anywhere, and have disaster recovery and business continuity. So, sit back and relax as we dive into tonight's topic and learn how to check land title online in the Philippines through the LRA's eServicio portal. Now let's start your treat. Good morning, real estate, and good evening, everyone po. Ito na naman na inyong regular Saturday program na Talakayang Real Estate at Teknolohiya. And I'm Arnel Malabayabas. Magandang gabi, partner. Yeah, and I'm William Floresta. So good morning, good afternoon, and good evening sa ating mga viewers. Na medyo piniprepare ko yung boses ko kasi may face-to-face lecture tomorrow for broker's review. So, sana hindi mawala ng boses. No? But anyway, yan, magandang gabi sa inyong lahat. No? Nandito na naman tayo sa ating favorite Saturday program and Talakayang Real Estate at Teknolohiya. Yeah. Yung ating voiceover partner, talagang ano, slang talaga, servicio. Actually, nag-i-improve na siya. Oo. Medyo nakaka-adapt na siya dun sa mga ano Filipino na tawag ito mga terms at tawag mga ano kaya na words yan. So ang ano ngayon, ang AI masyado na nag-i-improve. Talagang yeah, grabe. The whole week, partner, marami akong marami akong tinutuklas. Alam mo naman tayo, di ba? Very napaka amazing yung technology ng AI. So in fact, kasama yan sa ire-report namin. Actually, tonight, no, re-report namin sa next MBA. Kasi I'm taking next MBA. So, nabigyan ako ng portion doon sa PowerPoint. Nice. Ako yung mag-share. Yeah. Remember, last year, may session tayo. Ito yung sinasabi natin na mag-trending talaga yung AI, no? And then, tama. Nasabi na natin yan. Previously, partner, no? Pero ito na. Ito na siya ngayon. No? So, I was, kasi ang daming, hindi namin malaman kung paano namin pagkakasyahin sa PowerPoint sa dami ng information. information na nag-gather. No? Grabe, no? In fact, may text to, ano na ngayon, AI na text to video. Meron ng AI na, basta halos lahat eh. Pwede mo nang gawin, no? Pwede sa Excel, pwede sa doon sa Google Docs, sa Google Sheets. So, very convenient, no? Especially if you're answering, pati sa Gmail pala, partner, no? If you're answering an email and hindi ka, kumbaga wala ka sa mood na mag-compose ng isasagot, so let the AI do it for you, no? So, yeah. Saka ano ha, naka-ano na po tayo, GPT-4 na lumalabas. Previously, yan, GPT-3.5. So, 3.5. Ngayon, so lumabas na yung GPT-4. So, tapos, nag-announce na rin si Google, no? Saka si Microsoft
that they're coming also their own version of GPT. Oh, sa kanilang Bing, lalabas sa kanilang Bing. Yun. Kaya abangan, no? Abangan. In fact, I'm taking also course courtesy nila Melinda. Si Melinda yung naging guest natin, no? Yeah, yeah. Oh, so I'm taking a course from her starting March 22. AI naman, AI copywriting. So she will teach us or she will share to us yung technique doon sa AI copywriting. Okay, para sa ating pong ating mga viewers na hindi pa napapanood yung aming episode na aming diniscuss yung isang AI, yung Open AI, yung paborito ng lahat, yung ChatGPT. By the way, ang GPT means generative pre-trained transformer. Bali siya, language model siya na meron siyang deep learning capability na parang kaya niya mag-generate ng human-like conversation. Yan, so yan po yung GPT, ha. So yan yung sinasabi ni partner na artificial intelligence po na pinaglalaruan namin na akala mo may kausap ka na eksperto pwede nating magamit sa ating negosyo, sa anything na maiisip mo na pwede mo siyang pakinabangan. Pero yun, may mga limitation po siya. And sabi nga natin, partner, di ba kailangan natin maging pa rin, maging cautious sa paggamit, huwag tayong maging abusive. Kaya may ethical way of using this type of technology. So yun po yung panoorin niyo yung episode na yun. Mukhang may din partner, no? It could be prone to plagiarism. So Correct. So anyway, tama. There are sites naman to check. So meron. So not to rely. Pero ang maganda kasi dito is you can teach the AI by doing several prompts. No? Itawag nila prompt. Prompt, tama. Ayun yung maraming nagbebenta ngayon. Mga prompt. Isipin nyo ha, pati yun, pinagkakitaan na nila ngayon yung mga kakaibang prompt. Kasi by the way, po ito ha, although sabi nga natin, generative na language model siya, it doesn't mean alam niya lahat. at it doesn't mean it will give you always the correct response doon sa prompt na inilalagay mo. Kaya dapat marunong kang gumamit ng mga certain prompt. Yan. Yeah. So kaya yun, yung sinasabi ni Master, medyo marami man ang bibenta ng prompt naman ngayon. Halos lahat na lang pinagkakitaan. Kaya ito yung sinasabi natin, partner, no? You have to be on top of the technology para hindi tayo maging obsolete. Yeah, that's right. Magkakitaan natin siya. Yan. So ayun. So last time, partner, ang ating naging discussion, di ba kasi naalala mo, nagbigay tayo ng guide kung how to start the brokerage. Tapos sinundan natin last week, noong guide naman, kung paano mag-create ng sales manual nila, 'di ba? Kasi kailangan yun, meron kang sariling brokerage, may sarili kang kumpanya, dapat meron kang sariling sales manual. So yun yung ating naging discussion last week. So ngayon, yan, napaka-interesting topic, maganda tong topic natin ngayon. Kasi partner, yung traditional way of checking the title is too tedious, no? Meaning to say, saka magastos, 'di ba? You have to go to the lalo na before, no? Yung hindi pa wala pa yung mga technology sa registry of deeds, no? So you have to go where the property is. Kunyari, Kalamba, punta ka talaga ng Kalamba na RD. Kaya kung ang property ay nasa Zambales, punta ka ng Zambales. O kaya Zamboanga, punta ka ng Zamboanga. So napakamahal, no? Pero today there are ways, no? So yan, so meron na talaga ang paraan kung how to check the land title online, because matagal na rin nating gusto mangyari ito, partner, para we can also do what the US brokers are doing, no? Yung tinatawag nilang yung preliminary investigation, no? So you can do the prelim or preliminary investigation by way of checking the property online. Yan. So siguro umpisahan na natin, partner. Okay, sige. So yan. Mabuko na dito. Yan yung content ng ating presentation. So siguro basahin na lang muna natin, no? Maliliit lang. So sorry, hindi ko napalakyan. una, parang why do you need to check the land title? Yan yung question, no? And then, basahin ko lang muna yung first part, partner. No? And then, what do you need to prepare before checking a land title? So, may mga procedure na to prepare also.
And then different ways to check or verify land titles in the Philippines. So option one is, yun na yung pag-uusapan natin at dito tayo mag-breakthrough through the LRA e-servicio. Sabi nga nung kagina, yung ating text-to-speech, na web portal online. And what is e-servicio web portal all about? And then what do you need to prepare before using the portal? And how much does it cost to get a certified true copy, ibig sabihin ng CTC, via the e-servicio? And how to request a certified true copy of land title through the LRA e-servicio web portal, step-by-step guide. Yeah. Option to ka, partner. Oh, biro yun mo pati, ang partner, ano, may dagdag ko lang ha. Pag nag-request ka, ano na yun, diretso na sa yung, ano, sa yung pintuan. Pwedeng ganun. Yes, yes. Okay. Hindi mo na kailangan puntahan pa doon. Okay, so yung second option, yung ano, land LRA register of deed. Pwede kang mag-walk-in, yo. So pag nag-walk-in ka, syempre merong kang magre-request ka ng certification, then i-verify yan. Saka ka ma-issue ng certified true copy. Pwede din via parcel verification or title traceback at the land LRA. Yan? So, yan sa Register of Deeds. So, may step-by-step guide din po na papakita. Okay. So, yan. Sama pa rin yung how to track the status of your request through the Land Registration Authority online. So, may tracking system na siya ngayon. Huh? Yes. And I remember, partner, nabanggit din sa atin ni ano to eh, ni yung guest natin from Baguio, sa Baguio, Miss Paren, no? Si Miss Susan Villanueva. Kasi nagbo-work siya sa LR, sa ano, sa Registry of Deeds ng Baguio, no? So nabanggit niya na actually sa atin. Nabanggit to, pero niya, ngayon, hindi ngayon, pa siya talaga, parang full blast na ano na yeah, pero ngayon ginagamit. You can use this one na, no? So what is the online tracking system, or they call it LOTS or LATS? And then how to track status of request through LATS step-by-step guide, bibigay din natin mamaya. And of course, tips and warnings, no? And then frequently asked questions, so yung bakit, what is claim title, I am planning, so yung mga ganun, no? So let's discuss that later on. Okay. So ito, una, why do you need titles? Yan. Why do you need to check land titles? Sige. Oh, kasi magkakaroon tayo ng problema pag hindi natin ginawa yan. Okay. So una, yun. Baka merong tinatawag na adverse claim or situation where someone is also claiming any part or interest in the registered land adverse to the owner. So, mahirap yun, no? Kung there is another person claiming na sila din yung may-ari, no? O either a portion of your property or the whole. Or no? The whole. Kasama yung the whole, di ba? Okay. So, yung pangalawa partner. Yan, meron naman tinatawag na lease pendants or yan yung currently may mga subject for litigation siya. Syempre, dapat malaman mo ano ba tong mga may mga issues ba na kung saan kailangan ma-resolve bago mo siya bilhin, kasi baka mamaya malilipat din sa iyo yung problema pag na pinagpag-aari mo na nabili mo na yung property. Kaya dapat po talaga malalaman natin 'yan. Okay. Ayun, saka mahirap yung lease pendants partner kasi ano na yan. Kumbaga meron na yang mga proseso sa court, no? Correct. Medyo matagal kung iyan ang binebenta mo, okay? Then of course ito medyo madali, but still we still have to check, no, yung mortgage annotation or when the owner has made the land collateral to a loan. So normally hindi yan nakikita hangga't hindi ka nagbe-verify or nag-check ng certified true copy, no? So hindi mo alam na nakasanla pala sa ganitong banko. Kasi yung copy na pwedeng ibigay sa iyo, partner, pwedeng walang sulat sa likod yun, di ba? Yes. Tama. Oo. And pwede rin sa, ano, hindi lang sa mga lending institution, pwede rin sa individual, no? Na marunong. Yung negosyo niya is also lending, no? So pwedeng maglagay din siya ng annotation at iba kung detitle. Okay. Yan pa, ano yan. Pa? So, or, yan, merong lease contract yung property or the seller has leased out the property to another person. So, ibig sabihin, merong naka-occupy doon sa property. No? So, it could be a land, but ino-occupy nung yung nag-lease. No? So, ganun din sa with improvement. Baka may nag-occupy. So, tingnan mo muna. Baka medyo matagal lang term nun. No? Baka say 5 years or 10 years yung term, no, doon sa property. So
kumbaga i-check mo pa rin yan kasama sa due diligence natin bilang practitioner. Okay. So, kailangan ma-check mo yan. Okay, or yung property naman ay under ano pala to? Ito yung napabigay mula sa ano, National Housing NHA. Authority. Oo, so NHA. At bago tumabenta, may mga certain restriction na nakalagay sa likod o nakalagay sa dokumento na kung saan ito pala ay hindi pwedeng basta ibenta, na hindi po alam nung ano, nung mga heir, di ba? So pwede po 'yan na dapat makita po ninyo 'yan sa titulo 'yan. So 'yan yung mga saka dapat may consent galing mismo sa National May consent bago oo. Okay. Yeah. Lalong-lalo na sa NHA kasi it was granted by ano by the government. Okay. Marami sa mga nakikita ko sa titulo partner, ito yung other liens, no? Ang pronunciation tinag ko muna sa sa Google. Liens. So L-E-E-N-S. Liens and encumbrances such as when the land is attached or subjected to an easement or right of way among many other issues. Yan yung ano partner eh, yung kumbaga property na landlock. So hindi wala kang daanan, no? Ang hirap noon pag wala kang daanan. So dapat check din natin baka mamaya kumbaga nag-donates or kailangan si, 'di ba last time meron tayong nag-guest sa atin si Attorney Bato, no? Bato. Di-discuss niya sa atin yung servient estate. Saka yung kuan, ano, yung sa about right of way. So, you have to check that also kasi it could be a problem in the future, no? Pagka hindi ka pinadaan. Maganda nga yung sample ni Attorney, ano, di ba? Ni Attorney Ray. Yung panoorin niyo po yung portion na yun ng aming isang episode na yun na tungkol sa easement naman at right of way yan. Yan, next. Yan. Ano yung dapat ano yung i-check? Kailangan yan. Anong kailangan nating i-prepare, no? Before checking the portal. So kailangan hawak mo yung titulo na andun yung title number, name of the registered owner, of course address of the property. Especially yung barangay, no? Kasi kung mapapansin mo partner, pag nag-check ka ng zonal value sa BIR.gov.ph, it is important that you recognize or you have to know the barangay. Kasi barangay yung nakalagay doon eh, mga name of streets o kaya barangay, no? So you have to also know that, yung address of the property. And then yung ano partner, kung saan registry of deeds, kung saan siya na-issue. Yan. Then of course, photocopy of the title para iyan yung ipapakita mo pag nag-request ka ng certified true copy. Okay. Yan. So ito naman daw ano po ba? Yung ways to check or verify land title sa Pilipinas. Na-mention na to kanina doon sa ating outline. Una sa lahat, syempre magre-request kayo ng tatawag na CTC o certified true copy. Pwedeng ano ba to partner? Fax pa ito or image of the title on file with the office of the Register of Deeds. The content ay ano attested to be an accurate and complete reproduction ng original title. Yan. Para lang ano, para may basis din kasi yung pag nag-request ka, may basis sila, no. And then yan, mukhang dapat photocopy to ah. Dapat hindi na facsimile, no. Where kasi nung araw kasi uso yung facsimile. Yan. Baka kasi merong sinasabi dito, baka merong existence or non-existence or negative certification of a title is affirmed by the records of the Office of Register of Deeds in its database. No? Recently, partner, meron ako na-encounter. No? It's a title of a condominium na bliss, di ba? Yung mga bliss project nung araw. No? So, hindi siguro aware yung owner na nasunog yung nasunog yung Registry of Deeds ng Quezon City. So ngayon, dahil gusto niya ng ibenta, only to find out na subject siya for reconstitution. Kasi, di ba, pagka nasunog yung titulo doon sa mismo sa Registry of Deeds, isa subject yan. Mabuti na lang, dahil nga meron siyang kopya ng kanyang owner's duplicate copy plus the tax declaration. So, hindi na kailangan yung pupunta pa sa court, no? Pwede na tinatawag na administrative reconstitution. Pero ganun pa man, problema pa rin sa owner yun. Kasi papatunayan mo pa din na ikaw talaga yung owner ng property.
So yan, kasama yan sa mga bine-verify natin. Kaya okay, hindi ko malalaman yon kung hindi tayo nag-request for verification or certified true copy. So, yung request for verification of the document or transaction on file involving a registered land naman, yan yung parang, isang way. Parang ganun din yun. Parang ganun din. Of course, pwede ka rin mag-request partner ng printout of the lot's configuration or location plan. It nangyayari kasi ito, partner. No? Like another example, yung sa Tanay naman. Base doon sa technical description, partner, pag renewing mo, hindi talaga siya, una, hindi nagsasara, pangalawa, hindi akma yung, ano, kumbaga magkahiwalay yung property. So, to check that, ang may record lang talaga niyan is LRA. No? So, you have to really go to LRA to check whether, yun, magre-request ka ng printout ng lot configuration. Kasi doon mo malalaman eksakto kung na, ano na nila, no? Na meron silang records on file. So, kung meron, swerte mo. Pag wala, eh, yun ang problema. Pero malamang meron, no? Meron sila. Kasi tawag yan yung request for parcel verification. Pwede yan, ipiprint out nila, and then you can check the, no, the ano ba yung itsura nung lote correct, or ng property. Yan. So, nakabase another, doon sa kaya tawag na technical description. No? Yeah. No? And then another one, partner, yung pwede ka rin mag-trace back para malaman mo yung mga sino ba yung mga dating bago siya naging itong kinahawakan mong TCT ngayon, saan ba siya galing na TCT hanggang sa makarating ka doon sa original registration, which we normally call mother title, no? Pero wala naman talagang word na mother title, but merong tinatawag na OCT, original certificate of title. So yun yung pinagmulan. So pwede mong gawin yan, no? You can do a trace back kung medyo nagdududa ka doon sa property. Yan. Ano pa? Ayan. So, yan. Ito yan, na ito na tayo ngayon sa option 1. Oo, yung using yung LRA Acer Basio web portal online. So, ano siya, partner? We call it web-based. No? Web-based. Meaning to say, tawag dyan, website ni LRA na pupuntahan mo, requesting for a certified true copy of land title. Okay? Pwede rin, pati original, no? Certificate of title, kung yun yung gusto mong request. Or condominium certificate of title, and tinatawag nila yan, ang programang yan ay tinatawag nilang A2A, no? Anytime and anywhere in the Philippines. In the world pala. In the world. The Philippines lang. kasi ayde, kung nasa ibang bansa ka, yes, pwede kang pumunta sa portal nila. Yeah, pwede naman. In the world. Yan. Okay. So, yan. Requesting ng CTC, pwede ka rin paying ng fees, tracking status yung requests are all done online na. So, hindi mo na kailangan pumunta po dun sa mga office ng RDO. And yung physical copy ng CTC, sabi nga, will be delivered wherever you are in the Philippines. Yan yung sinabi natin kanina na at your doorstep na. Yan. Hindi na yung normal na ginagawa natin. No? Pero meron pa rin mga kliyente partner na they would like to get yung tinatawag natin, ano, yung kumbaga, fast track o kaya expedite, no? Gusto yung pa-expedite. Gusto, ngayon na. or bukas na. May mga ganun. Ayun, pagka ganun ang sistema, then you have to go to the Registry of Deeds. Balik ka dun sa dating setup. Pero ito, para sa akin, this is good already, no? Because we have the chance as a practitioner, we already have the chance to do the preliminary investigation. Yan ang mahirap, partner, pag nasanay na sa mga chat GPT na ura-urada, andyan na agad ang sagot eh. Kaya akala nila dapat mabilisan din yung labas ng pag-verify ng title nila. Okay, sige. Next, ayan, what do you need to prepare before using the portal? Siyempre, ayan, nabanggit na po kanina, yung kung saan naka-register po yung title, saan register of deed. Not only that, yan.
title type, whether OCT, TCT, or CCT, and then yung title number. Tatlo lang pala to, partner, na tatlo. Tatlo lang. Okay, tatlo lang. Okay, so tingnan natin. Kumbaga, ang pinakauna is kailangan malaman mo kung kasi normally, kung saan yung property, doon yan naka-register din, kung nasaan yung correct. Kunyari, correct. Sa Buanga din, diba? Wala pang parang ano, no? Parang isang repository lang, no, na parang anywhere hindi mo na kailangan ilagay, no, wala pa tayo doon siguro. Papunta na tayo din wala doon. Wala pa. Oo, kasi at least ito identify. Distinct siya sa bawat municipality, city, and province. 'Yun. So siguro parating na rin tayo doon kasi ito, nagsisimula na nga tayo na i-digitize lahat 'yan, partner, no. So wala pa doon. So mas mainam doon muna. Okay, pero ito lahat available sa web. 'Yan ang magandang balita. So 'yan. So magkano? Sabi ng iba, how much? Yeah, ayan. Kasi 'yun yung tanong agad eh. Magkano ba ang pagkuha ng certified true copy by CPC, certified true copy? So yan, nakuha natin sa website nila, no? Yung total fees including IT service and network transmission fees. Pag 2 pages, well, hindi kaya ata pwedeng mag-request ng 1 lang, partner. Parang 2 lagi. Kasi walang nakalagay na 1, 2. So 644.97. Medyo mataas siya kumpara sa yung regular request. Walk-in, oo. Yung pag nag-walk-in ka. Pero isipin mo naman yung convenience mo na pagpunta, di ba? So, okay na rin. Para sa akin, okay na rin. No? So, pag 3 pages, it will cost you 683. Kasi depende yan sa, ano eh, partner eh. Depende yan sa number of pages nung title. Yun yung sinasabi natin lagi na pagka mga general brokerage na illegal practitioner, pinapakita lagi first page lang. Walang second page, walang third page. So, hindi ho ganun ang titulo, ah. May mga ibang, may other pages po yung title, no? Hindi siya front page lang. Okay. So, sometimes it could go as high as 5, no? Or 6, no? Yan. So, kung may additional pages yan, then additional page is 38 pesos daw, 0.19. Yan yung nakalagay sa cost nila. And you can pay that by GCash, PayMaya, Payment portal na rin. May mga payment portals na rin. Parang ano din, sa ano, para sa PRC, di ba? Pag nag-renew tayo ng license, so pwedeng magbayad ng through PayMaya, GCash, o kaya bank. Yeah. Bank to bank, oo. Yeah. So at least ito, napaka-convenient na po. At kahit pa man sabihin natin na mahal ito based kumpara doon sa walk-in, tingnan nyo naman po yung oras na masisave ninyo. Plus, syempre, hindi pa kayo prone sa traffic kung may traffic sa area ninyo at kung ano-ano pa na, ano, lalo ngayon sa panahon ngayon, although sabi natin, nakalampas na tayo sa pandemya, pero may mga nagkakasakit pa rin. So, iwas tayo sa sakit. So, maganda ito, maganda. Yan. Yeah. Yan. So, ito na yung proseso. Yan, sa proseso yan na tayo. Yan mismo yung portal, partner. Yan yung pinaka-latest sila. Kulay green na yung itsura ng UIX or interface. No? Sabi ng UIX, user interface. No? User interface. So you, can, so you can access the e-service web portal and create a user account. Yun, by clicking register. So pwede kang mag-register mismo. No? So once you are on the user registration page, input the required data on the red border and follow the instruction. So madali lang. Para ka lang nag-fill out ng isang form. No? So registered ka na as a user doon sa Land Registration Authority. Yan. Nakalagay naman yung kulay bilog na click mo lang yung register. Kung sakali man na nakalimutan mo rin yung password, so parang katulad din ng mga ibang web portal, partner, na di ba misa nakalimutan natin, no? So forget password lang. Yan. Yeah. So sa akin sa PRC, several times na nakakalimutan ko yung nakalimutan ko yung password ko eh, kaya mabuti na lang merong forget password. Okay. So ano po 'yan, ha? Ang inyong tawag ito, ang pupuntahan po ninyo ay eservicio.lra.gov.ph. Mukhang hindi natin nailagay dito, partner. I-type ko na lang dito sa ano. Copy ko and then i-click ko sa chat para makita nila kung saan sila pwedeng pumunta. Yan. Ayan po, sinave ko na sa ano, sinend ko na sa chat natin. So just visit na lang yung site na 'yan.
Oh, may mag-anniversary na pala sila, partner, ano? Kaya kung pupuntahan po ninyo yung site, magugulat kayo, meron doon na pwede kang manalo. May pa raffle. Kaya mamaya yung bahay ko, yung lote ko, yung property ko, i-verify ko. Partner. Baka manalo pa ako ng cellphone. Baka manalo ka pa. Oo, oh, di ba? Oh, so, at yun. Ay, may sakot yung ipanood nila. Okay, yeah. So, yan po. Yan yung... yan. Pag na-click mo daw yan, sign with the portal using your username and password and click request for certified true copy. Yan. Yun naman kasi yung purpose mo. Para, yun nga, para mag-verify is really to get a certified true copy. Kung baga dapat nakarecord po muna kayo. So, may mga login credential na hihingin dyan. Tapos, syempre, papadalad sa email ninyo na para i-verify. Baka humingi pa ng OTP. Diba? OTP, tama. Meron ganun. Okay, so yan. So, pag naka-register na kayo, pwede nyo yung papasok yung portal. At pag napasok nyo na, ito na yung makikita mo doon, partner, para mag-request. Yan, yung pinakauna. Yung una is yan, yun nga po, yung request for certified true copy. No? Although meron pang other tawag yan, icons na pwedeng gamitin, no? Like yung payment options, siguro yung may request kung magpa-follow up ka. Yeah. Then yung profile mo mismo, naka-register na sa LRA. Mm-hmm. Tapos yung terms and condition, user's guide, etc. So pag clinic mo yung request for certified true copy, your name as the requestor and the shipping address will be displayed. Yun. Mm-hmm. So kaya kasi, di ba, nasabi natin kanina, pwede mong ipa-deliver sa bahay mo. No? You don't need to go there. No? Okay. And then you may edit the shipping address if it's different from your intended destination. Then click Add Title. Pop-up window will then appear requiring you to input the details. So parang ano lang, napaka-elementary. No? So parang mabilis mag-register. Yeah. So tatlo lang uli yung hinihingi niya, yung title number kung saan siya naka-register, saka ano ba yung isa, partner, yung kanina, yung address. Ayan, ito history, title, yung type, yung type pala, partner, and then title number, tama kasi pwedeng type. Original certificate, pwedeng transfer certificate, or pwedeng condominium certificate. So yun yung kailangan. By the way, yung address po, dito niyo yung i-input sa profile ninyo. Ayun, diyan niyo ilalagay. Yeah, okay. Tama. So yan, yeah, so, pag-request sure na. Make sure lang, partner, na correct spelling, no? Saka yung mga numbers doon sa address, baka mapunta sa kapitbahay. Diba? Okay, sa ibang lugar. Yeah. Okay, yan. So yeah, pagka i-fill out mo lang din yung request for certified true copy, no, ayan. Andiyan yung pangalan mo, tapos nandiyan din yung delivery address, no? And then pagka na-fill out mo na 'yan, kiklik mo lang yung add title. Ayan, ito add title, okay? So yun yung tatlong hinihingi. So kumbaga yung nasa ilalim, partner, 'yan yung i-check mo, make sure na tama yung title number. Ita-type mo doon yun, sa taas. Number. So kung saan siya registered number. Dates. Dito, sa Cebu siya, dito siya ilalagay, di ba? Dapat yan. And then, TCT naman siya, so dapat dito po siya. And then, title number naman siya ilalagay. Okay, tsaka yung number of copies. Kung isa, kung ilang copies yung i-request mo. Ayun. So normally, kung ibinebenta mo yan, you have to give also a copy to your buyer, no? And the seller. So dalawa. Pwede mag-request ka ng dalawang set. Not necessarily dalawang peraso, kundi dalawang set. Kasi pwedeng yung isang set, partner, pwedeng 5 pages, pwedeng 2 pages lang, or pwedeng 6 pages. So may note dito, partner, na wag daw i-include yung RD code. Ang kailangan lang itong narito. Yan. Tama. Wag so, ilagay yung RD code ng Cebu kasi ito eh. Ito yung RD code ng Cebu 107. So wag include nyo lang yung naandito kung halimbawa ano siya.
So, yun. So when you look at the title naman, partner, laging may ano eh, laging may nakalagay na that's kasi yun yung tawag yan, yan yung identifier kung saan itong portion RDO o saan registry of deeds, ROD pala, ROD. Yan. So ito na siya yung after that, grab mo yung title, yun yun. So submit na. Ito na yung fee. Yung fee, maglalabas. Depende sa na-request mo. No? Magkano yung lumabas yan? 721. Siguro maraming pages ito. Baka maraming pages ito. Ayan. So, yan. Pagka lumabas na yung fee, submit request. Submit request. Yan, submit request. Actually, parang naglabas, paglabas ng amount, ibig sabihin, na-locate niya na agad yung partner, no? Kasi alam niya kung ilang pages. Doon pa lang sa pag-add title mo eh. Di ba? Na-locate niya na. Kaya nalaman niya na 721 na kailangan mong bayaran. Kasi bayaran, alam niya na kung ilang pa. Ilang. Ito lang yung problema, partner. Ito yung time na kailangan mong mag-walk in. Kasi pag wala doon sa portal, or wala sa portal yung hinahanap mong title, that's the time na ito yung kailangan mong gawin. Mag-walk in ka. Okay, so, kumbaga sabi dito, if you can't request a CTC of the title via the e-servicio, or you get response from the pop-up message that the title is not in the LRA database, yan. Yan yung mga may mga problema. Pwedeng kasama doon sa mga nasunog for reconstitution. Yung, just like what happened, yung pinag-into ko kanina na matagal, hindi alam ng owner na nasunog pala yung Quezon City Hall. So, subject for ano siya, reconstitution. So, ito na yung pagkakataon na pupunta ka na personal. You may go to LRA or to the Register of Deeds to apply in person. So, doon mo malalaman ano yung reason kung bakit wala sa kanilang portal, no? O wala doon sa record nila. So, meaning to say, there's a problem doon sa title. Okay. So aside from yung CTC, yung certified true copy, pwede nyo rin i-request na po yung mga following services. Certification, verification, yung nabanggit na kanina ni partner, yung parcel verification, and then yung traceback. Yan, yan pa rin po yung pwede nyo. Kaya lang ito, partner, walk-in ito, di ba? Parang wala pa ito. Yan, wala pa yan sa portal. Okay, so kung mga ganito pong mga cases o services ang gusto ninyo, doon pa rin tayo sa walk-in. Okay, so yung isa kasi CTC. Pero I hope sa susunod, correct, yan, oo. Nasa lahat talaga, online. So parang i-prioritize lang nila itong mga title, no? Na-upload. Pero later on, baka ito lalabas na talaga siya. Kasi napaka-importante nitong parcel verification, partner, lalo sa ating mga tracer, no? Kasi sabi nga nung mga kaibigan nating geodetic engineer, sometimes hindi accurate yung tie line when they kung nagsusukat sila, hindi accurate yung tie line. Kaya nakabase lang sila sa kung ano yung nakasulat sa technical description, and sometimes hindi nagsasara, hindi nagsara yung polygon, or the worst is malayo yung kumbaga tinuturo doon sa lote, hindi pala doon. No? So, then, pagka ganun ang mangyari, then you have to request for parcel verification because si LRA, meron siyang mapa ng halos lahat ng property sa Pilipinas. Yan. So, okay. Yan, ano yung kailangan natin pag walk-in? Okay. By the way, naisip ko lang, partner, no? Yung palang kung online, hindi naman kailangan magdala ka nito, no? So it's possible hindi ka bang owner ng titulo, gusto mong ma-verify, pwede pala no na ma-verify mo na kahit hindi mo pa nga sa akin lang ha, kasi tingnan niyo, partner, ang tingnan mo ang proseso. Di ba yung tinuro natin kanina, request or information, syempre papasok mo ikaw 'yon. Ilalagay mo yung title, no? Yung title. Pag nilagay mo yung title, papasok mo to information na to. And then sa kanya madedetermine kung ilan yung kung magkano, kung 721 yan, ibig sabihin doon sa sinave natin, ito, 4 pages siya. Diba? 4 pages. So dito pa lang, kung halimbawa, although hindi ikaw ang may-ari ng property or pero nasa iyo yung titulo at gusto mong ma-verify, 'di ba? So pwede na rin malaman, pero hindi mo makikita yung buong titulo, no, para at least
yung kopya. Pero at least dito pa lang, matcha-check mo na, existing tong titulong to. Oo, yan. Tama. Doon pa lang, di ba? Medyo yun yung pwedeng, parang... Pwedeng hindi mo na ituloy. Oo, hindi ka na, di ba? So, doon pa lang. Kasi ito, pag sabi nga natin, pag walk-in, you have to bring all of this. Yung ID ng requester, kasi anyone naman daw siya, di ba, can request a CTC, di ba, and or verification, even if, yun, sabi ko nga kanina yan, hindi ka registered owner ng land, hindi mo kailangan ng authorization letter o special power baton or attorney. Tama, nakalagay dito, no? No authorization. Dati requirement yan, pero ngayon tinanggal yan. Ngayon, hindi na. O kasi, dun sa portal, walang lumalabas na kailangan mong i-authorize ang owner, di ba? Wala naman, kasi pwede nga natin mag-verify. Yan. Title number, name, registered owner. Ito yung kailangan. And then, syempre, photocopy. Pag walk-in po kayo. The main reason siguro, partner, is because, yun nga, that is a public instrument. So, when you say public instrument, it has to be open. No? So, to verify, or to anyone who is interested in the property. Oh, lalo kung siyempre pinaano mo na inoffer mo 'yan na ibenta, siyempre kailangan talagang ma-verify, malaman mo kung talagang authentic o legit yung dokumentong 'yon. No, so 'yan. So ito pa po, how to request certification, verification or certified copy, parcel verification or title traceback sa ano sa LRA, Register of Deeds. Ito yung step by step niya. Kung halimbawa walk into partner, no? Walk-in ito. Walk-in pa rin yan. So, yung number one, syempre, puntahan po ninyo yung LRA Central Office sa kanilang address. Sa atin dito sa Manila, sa NCR, di ba? Dito yan sa, ano, sa Quezon City. East Avenue, corner Nia Road. Nia Road, oo. Or you can visit naman yung nearest registry deeds where you live. No? Yun. So, ito yung Central Office. Ibig sabihin, pag napalagi ka sa Manila, although ang dokumento mo eh dito sa Laguna, pwede kang pumunta pa rin sa kanila partner, no? Hindi necessarily na sa Laguna ka lang pumunta. Okay. Sometimes, mas magandang dumiretso nga sa Central Office partner kasi kahit nandun lahat ng ako nga partner, sa totoo lang, even nga yung NBI, sinasadya ko pa rin talaga sa Manila kasi it will only take me ilang minutes. Although alam ko mabilis dito, kaya lang minsan pag may mga records ba na ano na minsan nag-a-appear. That's true. Ko, kaya inamdong ko na mismo sa main office talaga. Tama. So number two, get the request form daw and fill out the necessary information. Siyempre, yung katulad ng mga hiningi din online, halos ganun din po yung ano, kailangan mo i-fill out. Kaya lang, kung doon sa online drag and drop yan, i-drag mo lang mga ano, yung mga choices doon, dito kailangan mong isulat yung mga information niyan. So ano pa, okay, ito yung form, partner. Medyo maliit lang, sorry, hindi ko napalaki yan, pero so ito yung form. Ayan. So form na ito, ito yung information request form request na nakalagay form dito. So ayan, kung maraming titulo ang tatanungin mo, ayan, siguro sulitin mo na yung punta. Dala mo na lahat. Sulitin mo na. So ayan. And then kung may mga nire-require na supporting documents, dapat pala itong form na to ma-download nila, partner, no, kung sakaling mag-walk-in sila, no? Para alam nila. Para pagdating doon, naka-fill out na. Sa-submit na. So yun ang suggestion natin. So puntahan po nila yung portal ng LRA. E-service. Okay. Ayan. So ito yung mga fees. Okay. Makukumpara talaga, partner, yung fees kung ano kanina, no? Tingnan mo, napakamura pagka-diretso, di ba? Pero, yan nga, again, convenience, no? Ito, ayan. Few once on true copies of certificate of title, ₱143.72 per title. Sabi ko na, parang ₱150. Then, few once on true copies of other documents, ₱143. Issue once, certification status of plans. Ito yung ano, partner, yung parcel verification. Kailangan nyo may lot plan. So ganun din, $143. Fee for query research, $215. Trace back, parang mga trace back siguro research. So $215 per title.
Kung kanina po nakabase sa kung ilang pages 'yon, ito eh ano, per document, no? Regardless kung ilang per pages. Per document naman. Yes. So, 'yan. So, and then bibigyan so po kayo. So, it's ano din, it's kumbaga, it's a good experience. Mm-hmm. If you are a practitioner, no, to really mm-hmm. visit also the ano, itong mga mm-hmm. government agency mm-hmm. na meron tayo dito sa Philippines. Yeah. Mm-hmm. Yan. So pagkan kung ito balik ulit ano yan, balik ulit sa online yan, partner. Kung paano mo itatrack yung status ng request mo. Mm-hmm. So kumbaga nakapag-submit ka ng title, nagbayad ka na. So meron kang makakuha doon na number or ano tracking number, no? So yan. So one, yung gagamitin mo LOTS. Oh yan, LOTS. LOTS. LRA Online Tracking System or LATS ang tawag po nila. Yun yung tool para makapag-provide ng easy access sa status ng transaction mo with LRA. So, kumbaga, once nakapag-request ko na po, hindi mo na kailangan magpabalik-balik pa. Ika nga sa registered din para mag-follow up ng request. Kailangan lang i-access mo yung website at doon meron kang instant updated po ng status ng transaction mo. So, parang ano lang din yung partner eh, yung pag nagpadala ka sa LDC. Oh, may tracking number. Oh, tama po. Yeah. Okay, yan. So, yan. In addition po daw sa checking ng status ng request for certified true copy or certification of verification of land title, yung LATS or LOTS also provides a status update dun sa mga transaction ninyo involving ito. Yan. So, chattel mortgage. Chattel partner, I think chattel is being used for cars. Cars. Tapos yan, okay. Comprehensive Agrarian Reform Program. Okay. Personal properties, registered land, saka unregistered land. So, yeah. Part pa rin ng ano nila yan. Pwede ka mag-request. Okay, so yan yung mga pwede mong i-request sa kanila, no? Okay. Next, how to track the status request through LATS step by step. Ito na yon. Siyempre, una, access the LRA online tracking system. Yung ating pong kaninang senior na website, puntahan po ninyo yon. And siyempre, login kayo dun sa user information ninyo at pupunta ngayon kayo doon sa LRA online tracking system. Yan. So, fill out daw po yung box with the correct details kasi drop down menu lang naman siya. So itatap niyo yan, lalabas dito yung ano. Okay, and choose a register of deeds where the title again is registered, select transaction. Siyempre certified true copy lang yan or ayan, may verification pa, certificate, okay. And then isa-search po ninyo. Pag search lalabas ngayon. Okay, ito pala yung EPB number, partner, no? Yung EPB number. Yun, parang resibo mo ata yan. Yan. So, dito nyo po hahanapin yun. So, pag pinasok nyo na po yung information na yan, okay. Ito, malalaman nyo na. Aba, makikita nyo pa, mayroon pa siyang ganyan. May process flow pa siya o transaction workflow. Kung nasaan na siya. Pwede mong i-print. Pwede mong i-print, partner. Nice. Okay. So, yan yung workflow. Nagbabago ba kaya tong kulay na to? Wala nang kalagay. I think so. Ayan. Status close. Baka andito na siya. Okay. Yan. Ito yung tips and warning, partner. Ikaw na maganda nito. Medyo... Yeah, okay. So, as practitioner, lagi naman natin naririnig yun, no? Na always conduct a due diligence when buying land or even selling land, no? Not only buying. So, kasi human tendency, yan. Madalas yun, nakakarinig tayo ng na-scam. Bakit siya na-scam? Kasi ito yung problema sa mga na-scam partner. Excited. Uh-huh. Yan yung madalas na reason. No? Excited and immediately kasi, paid. Kasi partner, kasi yung reason ay yung sa dulo. Yun. Napakamura kasi. Cheap. Kaya na-excite. Yun. So magduda na kayo pag masyadong napakamura. Oo. Di ba? Duda kayo. Baka, kaya nga maraming na-scam. No? Ayan. Kasi, ayan. Dalawang word. Excited, saka cheap. So, ayan.
So yan nga, sabi, however, in most cases in the Philippines, the land is problematic and has a lot of hidden issues. Na? Hence, it is always best to check or verify the land title before paying the seller. Ang problema pa rin, isa pa ang problema, partner. Hindi man lang sila mag-consulta no, sa broker o kaya sa sa mga katulad natin no, or kaya sa lawyer. And then, dire-diretso silang bumili only to find out na naloko na pala sila at saka sila ngayon magkukonsulta. Sabi ko parang too late na para magkonsulta ka. Masyadong tedious na yung bubunuin na na para mabawi yung pera nila. No? Ayan. So, dapat sa umpisa pa lang, bago bilhin, due diligence ka agad. So, tatandaan yung huwag ma-excite. Hard-earned money yun eh. Hard-earned money siya. Oo, huwag maniwala kung mura. Okay. Kasi wala nang mura ngayon. Okay. So, ayan. Take advantage din ng ano daw, LRA convenient online service for checking or verifying a lot. Yan. So, because it's easy, convenient, and saves you time and money. Always ask for notarized special power of attorney if the person you are dealing is not with dealing with is not the registered owner of the land. Yeah. Make sure you are dealing with the right person duly authorized by the owner. Yeah. So in meron akong isang ano partner eh, meron akong exclusive listing eh na believe din ako sa mga owner na no? Pag may kumakausap sa kanila, tinuturo talaga sa akin. Because I'm the authorized broker. Yeah. Actually, kami naman, recently partner yung kaibigan namin. Alam mo ba yung scam na ginawa? Sasabihin nila may buyer sila. Ito naman, kasi yung kaibigan namin ang seller, no? May, sasabihin nung pumunta, may buyer sila. Tapos, palibasa, sabihin niya, kunwari ang property ay nasa 10.5 million. Sabi niya, okay lang ba sa'yo kung kasi may pera yung bibili, papatunga natin. Pero ito yung makukuha namin, ganyan. So syempre, yun nga, ito kabaliktaran, hindi cheap, no? Kasi ikaw nagbibenta, sobrang taas naman ng presyo. So excited ka. Ito naman ang offer niya, biglang binalikan siya. Kailangan natin na magbayad ng ganito, unahin natin yung sa transfer para maging maayos. Humihingi ngayon ng ano, ng payment para transfer pera. So yung isang kamag-anak niya na mayroong ganung property na scam, nagbayad talaga. Pero sabi ko, hindi ata yun ang proseso. Hindi dapat magbayaran muna yung may-ari bago doon sa pag-transfer. Kung gusto niyang mangyari, yung transfer muna asikasuhin. Kaya ingat po kayo. So, nasabi lang namin. Always, kaya nga po may licensed real estate broker. Opo. May lawyer para tumulong ko sa inyo. Yan, huwag niyong isipin, kasi ito yung ito yata yung notion partner eh. Pagka lumapit daw sa broker, mapapamahal. Lalong magkakaproblema kayo kasi, di ba? Kaya sabi ko, partner, maalala mo yung pinaka-previous na na examination ng consultant na merong isang nakapasa for the very first time. Sabi mo nga nung ito yung pinakaunang pagkakataon na sa PRC, may isa lang na pumasa, no? Parang tama. Kahit pa paano, parang blessing in disguise po siya kasi because of this, medyo nagkaliwat kanan yung interview niya, nakilala ngayon. Ah, meron palang, mismo nagulat ako ha, yung mga ibang TV announcer at radio commentator. Meron palang. Hindi lang yun. Meron palang BS Rem. Meron palang Resalo. Hindi nila alam, di ba? Kaya po ito, pinapaalam po namin sa inyo, meron po tayong batas na kung saan nakakasakop sa mga pagpa-practice po ng real estate service sa Pilipinas. Yan. Kaya importante talaga, huwag kayong excited sa pagbili basta-basta kung mura mo yan. O di kaya excited kayo kung mahal ang ipreneso sa inyo kasi meron po katulad namin na dapat yun po ang kukonsultahin ninyo at maiwasan po mga scam kayo. Yan. So, yun. Yung mga tips and warning natin. So, next. Ayan. Frequently asked question na tayo, partner. Ayan. So, yun. Nadalas niya tanong, ano ba daw yung clean title? So, clean title, kumbaga, basahin na natin yung terminology. It's a term often used to refer to a title land that has no liens or encumbrance. Okay. A lien means a charge on a property usually for a payment of some debt or obligation. Kaya bakit nagkakaroon ng lien ang property? Kasi nagkautang yung landowner, no? Kaya nilagyan ng annotation. Okay. Kaya encumbrance naman means a burden upon the land
of the landowner. So in a clean title, the memorandum of encumbrance, last page of the title, not necessarily last page, no? Pwedeng nakalagay sa second page, third page, or fourth page. No? It's blank and has no annotation or no notes. Yun. Example, the land is not mortgaged to banknote. So yan, big sabihin, pag clean title, malinis talaga. Eh. Kaya kumbaga true to the term na clean, yung second page, third page, fourth page, fifth page, walang nakasulat, walang annotation. Correct, correct. At magagawa lang yun na mabiverify partner, katulad ng sinabi natin kanina, di ba? Na maaari kasi binigyan kayo ng kopya. Pero dapat po talaga i-verify para at least malaman talaga ninyo kung hindi niyo sulatan yan. Kaya meron tayo. Ano yung advantage pag clean title? Well, number one, you can sell the land on a premium or higher price. Correct. Wala siyang problem, di ba? So if you are a buyer naman and see annotation at the memorandum of encumbrance, you are notified of the risk you are entering should the proceed with buying. When you proceed with buying the property despite its attendant issues. Okay. So sometimes, kaya naman i-handle yan, partner, yung kung mga may loan lang sa banko, iti pwede naman yun, sasuggest ni broker na bayaran muna, yun muna i-settle para maging clean. No? So para pag binili niya, i-deduct na lang niya yung pinambayad nila doon sa banko. So possible naman yun. That could be arranged. Kasi tatandaan po natin, 'di ba, yung property lalo na sa ating dito, no, kahit saan man, ano, ginagamit siya talagang collateral at yun po ang sinusulat sa likod po ng dokumento. Yun na banggit ni partner kanina, no, liens or encumbrance yan. So yan. So ano pa? Isang FAQ. Parang sample lang 'to, no. So parang sabi niya dito, I am planning to buy land. How do I know if the property is not mortgaged? So ganun din, same process din, no. You always check request for certified true copy so that you will know kung hindi siya naka-mortgage. Kasi yung trabaho kasi partner ng lending institution, kunyari i-mortgage mo yung property. Gagawin niyan, pagka-release niya ng pera, ipapatatakan niya yan sa registry of deeds ng mortgage. Kasi pag hindi niya ginawa yon, wala siyang habol dun sa property. So madalas, lahat ng lending institution, banko, Pag-ibig, dadalhin agad yan sa Registry of Deeds para patatakan ng mortgage. Kaya nga may mga processing fee po tayong binabayaran kasi yan yung mga dyan na pupunta yung bayad natin, yung kanilang mga expenses na pagpapatatak na yan. Kaya baka magtataka tayo, no? Bakit mayroon silang sinisingil sa atin na nangungutang na nga ako, wala akong pera. Dapat mag-verify yung interested party, meaning to say yung buyer. So ikaw yung huwag mong ipasa sa seller na siya yung mag-verify. Diba? Parang awkward eh, diba? So since yung malaman kung tawag ito, malinis yung title, so ikaw yung mag-verify, hindi yung seller ang mag-verify. Kaya pag ganito pong transaction, napakainam, parati kayong magdududa dapat. Yun, importante dapat yung magduda ka parati. Yan. Mas maganda yun. Sabi ko, pagka bibili ka ng property, dapat ang tanong mo sa sarili mo, what if? Diba? So yan. What if? Okay, ito namang isa. Sabi niya ay nasa abroad po siya. Pwede ba akong mag-assign someone na mag-verify ng land title para sa kanya? So ang sagot pwede naman po dito, partner. Yeah. Yan, oo. Pwede. Yeah. Pero kung ano dito, magbibigay ka lang ng authorization letter. Dati requirement pala yung authorization letter, pero may hindi na. You can also verify the land title by requesting sa CTC online, or you can do this even if you are abroad. Except if wala talagang record, no? Then you assign a person to go to Registry of Deeds or LRA na walk-in or in-person. Still, hindi kailangan ng authorization, di ba? Hindi na kailangan ng authorization. Okay, so yun. At least mabiverify mo kung talagang yung binibenta sa'yo, hindi clean yan. Ito isa, I bought a land and the seller says that he only has tax deck lang daw. How do I verify if there is indeed no title to the property I bought? Yan. So ang sagot, ang sagot yan is ganun din, no? Dalawa naman this time, no? You go to assessor para check kung yung title pa niya ay legit, no?
okay, ay yung tax declaration din, no? Tapos malaman mo, you can also visit the registry of deeds, no, request for verification or research. Malaman mo kung may title ba o wala. Pero since sinabi na sa iyo ng ano, dapat pinaniwalaan mo na, na wala siyang titulo, no, tax declaration lang. So ibig sabihin, pag tax declaration lang, siyempre may risk ng konti yan, no, kasi posibleng dalawa or tatlo or marami kayong nagbabayad sa isang property. Nagbabayad din sila na. At ako makakapag ano niyan, makakapag makaka-relate ako diyan, partner, kasi meron kaming property, binabayaran namin ng buo. Hindi namin nalaman may portion pala doon na nabenta na na binabayaran din ng nakabili. Binabayaran din ng nakabili. So binayaran talaga 'yun. Oo, so kaya po talaga kung tax deck lang 'yan, napakainam pa rin 'yan. May kayo due diligence, kasi sabi ni partner na pupunta kayo sa assessor. At meron naman yung partner, 'di ba, parang katulad din ng titulo, may mga description din siya, technical description. So at least malalaman mo kung ano. And ito, alam ko, pwede mo ring i-verify, may record din ang ano, 'di ba, ang DNR or PENRO. Saka DNR. Oh, meron din sila. Okay. So, actually, kahit sa LRA meron, kahit tax declaration. Oo, tama. Yan, isa pa. Yan, nasa abroad, my mother who owns a piece of land in the Philippines, namatay daw siya long ago. How can I know if the property is titled and how can I get a copy of it? Yan. So, dito sabi po dito, kung yung information niyo is only address of the property, you can start your verification doon sa, syempre, assessor's office. Oo, so tax deck ang titingnan ninyo. So kasi yan, sabi nga, yan, andito nakalagay na may lot number, at kung talagang siya yung registered owner, nakalagay yung nanay niyo doon sa register order. And then once this information is available, pwede ka na ngayon pumunta sa register of deeds sa city mo or province sa kung saan na andoon po yung lote ng parent mo na na deceased. So pwede ka rin mag-authorize someone in the Philippines na maggawa ng verification for you. Yun. So ito yung ito yung case partner na wala talaga silang hawak. Na kopya. Tama, wala silang kopya. Na siguro narinig lang nila na yung lola nila or nanay nila biniling property na. So pinabe-verify nila ngayon. So, okay, pwede naman 'yon. Actually may ganyan kaming client na nalaman nila nga na merong loteng na iwan yung kanilang parents. So naghalungkat sila doon sa mga baol-baol, no? So nakita yung deed of sale. yung deed of sale, partner. Yung pala may titulo na, hindi lang nila na claim. Parang something na 'yon. So ayun, mabuti nahabol, no? Nakita yung property. Okay. So, ayan. Ang references po na kinuha natin dito ay Philippine Laws and Jurisprudence Data Bank, Implementing Guidelines on Electronic Registration of Land Title Deeds. Rule number 13-2009 po ito, Quezon City, Philippines. And yan po yung reference. Tapos galing din to sa website partner na Philippine Filipino. Filipino. Kaya pala nakikita ko rito nag-appear yung niya. Filipino, okay. Yan. So, yung Filipino kasi, it has a lot of also, parang katulad ng mga pinagkukunan nating Pero siyempre, you still have to verify, no, kung tama ba. So, checking on the, tama ba yung tinagay na website, etc. So, sinicheck din natin bago natin isinasama sa ano. Pero it's a good thing, no, na merong available yung mga ganitong information so that practitioners, katulad nga kayo na partner, akala ko alam ko na yung, because several times na tayo nakapakinig, no, pero yung registration pala ng sa BIR, yung process ngayon ko lang siya lalong naintindihan or naliwanagan. Nakapakinig uli ako ng lecture from taga BIR. Mas mainam yan talaga, may ganyan. Okay, so in the meantime, yan, bago tayo po magtapos, isama na, ipasok uli natin. For so many weekends, na-miss natin itong ating kasama si Coach Angel. Kasi no? may sakit yung kanyang daughter. Diba? So pinagdasal okay naman natin. Okay, so let's watch
itong kanyang treat inside our dream. Ako si Angel Luzari, president and lead thinker ng Luzari Consulting, at andito na naman tayo sa treat inside of dream. Iba yung kwento ko sa inyo ang ngayon, at ang kwento ko ay tungkol sa nangyari several days ago. Nag-attend kasi kami ng isang class, isang online class, ng isa sa, well, probably pinakamagaling ngayon na consultant pagdating sa Chinese metaphysics, na ang pangalan niya ay Joey Yap. We have attended so many of his seminars, bought a lot of his books, because kami nung wife ko, ni Janet, we really, really want to know what Chinese metaphysics is all about. We're studying it, and not only for to be used sa business namin, but also to be shared with people. So we've been doing it for quite some time now, and we've been consulting to several of our friends, several of our clients, and we are using the knowledge of Chinese metaphysics to grow their business. Now, when we attended this this seminar of Joey Yap, however, the title is 5-Day Batsi Challenge. Again, 5-Day Batsi Challenge. Batsi is one of the five areas of Chinese metaphysics, and it talks about personalities. So, and that 5-day Batsi challenge, it was designed for individuals who would want to go into consulting with on Chinese metaphysics. So they'd like to become feng shui consultants, but this one is focused really on Batsi. So on those 5 days, we were being we were taught on how to go through the entire process to become a Chinese metaphysics consultant. Sabi ko nga, we've been doing it for quite some time now. Ang mga classmates namin doon, mga talagang magsisimula pa lang. Kaya ito, we were starting practically from scratch. Now, in the 5-day challenge, every day, may mga tasks that kailangan namin gawin. Na kinakailangan para matapos mo yung 5 days na yon, eh magawa mo yung lahat ng tasks na yon. Wala naman tong wala namang graduation of sorts or may certificate, wala naman. Pero syempre, if you want to become a consultant, you need to go through the entire process. Now, the 3rd day, if I remember it right, ang ganda nung topic niya. And the topic was exchange of energy exchange. Kasi for a lot of consultants, even hindi doon sa Chinese metaphysics, I'm an HR consultant kasi. I do team building, strategic planning, leadership programs, so a lot of companies. When I started in my consulting work sa HR consulting, one of the biggest challenges that I had was, magkano ako? Magkano yung costing ko? Kapag may isang client na magpatanong sa akin, magkano ba ang ibabay ko, magkano yung training, nahihirapan akong sumagot. Because for me, it was kind of difficult na andito ako, marami akong natutunan, gusto kong i-share, tapos magpapabayad ako. Ayan, parang nahirapan ako to accept that thought or that reality in my life. Kaya nga, I don't know kung naalala pa ni partner William, several years ago, kinuha niya ako na mag-run ng isang seminar sa kanila. Ginawa namin ito sa Quezon City. Tuturuan yung mga sales agents na hindi ka lang, kapag maging manager ka na, maging leader ka na, mag-recruit ka ng tao, hindi puro yung benta-benta lang. Because alam niyo naman sa real estate, gusto mo umangat ang rank mo para makuha mo yung mas maraming percentages. So, nagpa-training siya sa akin. Pero ito yung pinaka-nakakaaliw na part. Nagkaroon na kami ng agreement na ite-training ko siya. He's my friend. Ang tagal na namin magkakilala sa Philippines pa lang. So, nung magkakaroon na ng costing, ito yung sabi ko sa kanya noon. At ito, ilang beses ko na yata na ikwento sa inyo ito, pero hindi ko talaga makalimutan ito. Sabi ko sa kanya, sige, igogo ko yan. Gagawin natin yung training na yan, pero sa isang kondisyon. Tanong siya sa akin, ano yung kondisyon? Sagot ko sa kanya, dapat libre. Okay, dun sa point kasi na yun, dapat libre. Kasi, antayin ko, kaibigan ko naman to. Hindi ko napapatusin kasi kaibigan ko tutulungan ko na lang siya. Pero nagulat ako dun sa reaction niya sa akin. Ang sagot niya sa akin, automatic na pagkasabi ko, dapat libre. Ang bilis ng reply niya, sabi niya sa akin, ay hindi pwede. Kasi training naman ito at saka may budget ako for this. So kung titignan mo, I was ready to give it for free, but he was not ready to accept it for free. Bakit? Yan. Fast forward tayo sa panahon nitong kay Joey Yap. Energy exchange. Doon sa energy exchange, ito yung tinuro ni Joey Yap.
kapag gagawa ka ng consult, okay, ang kritika na kailangan gawin mo, kailangan ka maningin. Kailangan ka maningin. Bakit kailangan mo maningin? Because there has to be an energy exchange. Now, yung paniningil, remember, this is energy versus energy. Kaya kapag magte-training ka o magko-consult ka sa kanya, pwedeng magbayad in terms of cash, pwede rin naman in-kind. Barter lang naman yan eh. Ang pera kasi ay form of energy yan na naging resulta ng mga dati mong trabaho, na dati nilang trabaho. Pero kung halimbawa, katulad niya, meron akong kino-coach ngayon, ang palit niya sa akin, iko-coach niya rin ako doon sa isang area na kailangan ko naman ng tulong, which is FB ads, papa-coach ako sa kanya. So may barter kami ngayon. That is energy exchange. Magbabarter kayong dalawa. So bakit? Because sabi nga natin, energy, sa physics, energy is neither created nor destroyed. Kailangan nag-e-evolve ang energy. So kapag bumitaw ka ng energy, sa inyo mga nagbibenta ng bahay at lupa, na minsan iniisip, uy, kaibigan ko naman to, hindi na ako commission dito. Hindi. Kailangan mo pa rin kumumission sa kanya. Bakit? Nag-exert ka ng energy. Bumato ka ng energy. Now, paano doon sa kliyente mo? Eh di, magbabayad din siya. Oo, magbayad siya. Bakit? Kasi kapag bumato ka ng energy sa kanya at walang nilabasan, kumbaga hindi niya naipasa yung energy na ipinasa mo sa kanya, mag-overload siya. Mapupuno siya. Parang isang baso na nabuhusan ng sobrang dami ng tubig. Kaya ano kailangan gawin? Ibabalik niya sa iyo yung ibang part ng energy na yun. In whatever way, your client, your friend, will deem it necessary or will deem it equal or at least pantay yung pagkakabigay ng energy. Which is, yun nga eh, balik tayo dun sa kay William dati. Oo, magbibigay ako ng energy. Pero ang biglang balik niya sa akin, oy, magbabato ako ng energy. Dapat, siya kanya naman, naka-ready naman siya for that training program. Babatuhan din niya ako para hindi kami madedihado pareho pagdating sa energy exchange. Bubato ako ng energy sa kanya, babato din siya sa akin ng energy naman niya. At yun nga yung sinasabi ni Joey Yap. There has to be an energy exchange. Hindi pwedeng tutulong ka sa kanya nang wala siyang ibabalik sa iyo. Bakit? Kasi siya ang makakawawa. Hindi ikaw. Alam mo, for the longest time, kinukwento ko na when you help people and when you do it wholeheartedly, hindi man doon sa tao na yun ang babalik sa iyo, pero the universe will give to you something in return or God will give to you something in return. That is true. Kaya lang, okay para sa iyo. But the question is, dito sa taong tinulungan mo, paano naman yung sa kanya? Na bloat siya ng energy, kailangan niyang i-release din yung energy na nag-bloat sa kanya. Which is, ang pinakamabilis na paraan is, mag-barter kayo. Palitan tayo. And historically, ganyan naman talaga ang business, ganyan naman talaga ang trading ng mga tao. Barter talaga nagsimula ang trading. May strength ako, may strength ka, tulungan kita, tulungan ako. That used to be the energy exchange for the longest time, bago napauso yung pera. At ang pera nga is also a form of energy. Kaya naaliwa ko dito sa tinuro ni Joey na kinakailangan, sisingil ka. At may rate pa nga na binigay sa amin, kailangan $30. At may outline pa doon. Kasi remember, basic ito. Sinabi niya, okay, ito ang mga pag-uusapan nyo diyan sa 30 minutes nga lang dapat na consult. Although sa akin, ginawa ko sa mga friends ko na pa 1 hour din. Kasi naman, may kwentuhan pa, may chismisan pa kami pinapasok. Pero sabi niya, oh, kinakailangan, oh, itong part lang na ito, itong knowledge na ito, itong consult na ito, is good for $30. Diyan mo lang simulan. Pero kailangan mo maningin. Bakit? Kasi nga, babato ka ng energy. And true enough, yung ginawa ko, sinubuan ko. Kasi before nung tinuro ni Joey up yun, ang style namin sa pagkoconsult, eh mga friends ng friends namin, mga kilakilala, mga ganun, nagpapakonsult sa amin. We do not go out telling people, uy, magpa-consult ka sa akin. We did not do that. Pero this time, yung sa after we attended the 5-day challenge, five-day batch challenge, sinubuan ko. Eh, syempre, challenge yun eh. Paggawin daw namin eh. Eh, di ginawa ko. I sent out to my friends, sinabi ko, oh, baka gusto mo, meron kami 5-day challenge dito, baka gusto mo magpa-consult. At ito yung rate. Sinasabi ko na yung rate. $30. So, sa mga Pinoy, na 1,500 yun. Pero doon sa mga friends ko na nasa abroad, $30 ang bayad nila sa akin. Yung iba't ibang paraan nila ibinabayad sa akin. Pero yun nga eh, the rate is there, the help is there. Naka-atado. Parang may computed na ni Joey up kung ano yung value ng $30 na yan. Pero ang pinaka-importante doon, the concept of energy exchange.
nasa sales ka, alam ko ang dami mong tinutulungan ng mga tao at masaya ka na tumutulong. Ganoon naman tayo eh. Karamihan ng mga nasa sales, we love to help. Now, when we help people, if ibabalik sa atin, edi salamat. Kung hindi, we love to help. Ganoon pa rin eh. Pero this time, make it a conscious effort. When you give out to people, when you help people, when you throw out or share your energy, get something in return. Bakit? Hindi lamang para sa'yo, kundi para doon sa tinulungan mo because kinakailangan, hindi mag-overload yung energy niya. He or she has to spread it out as well. And para sa'yo, okay lang na maningil ka sa kanya. Isipin mo lang ganito, kung wala ka at nagpatulog siya sa ibang tao, magbabayad din naman siya. Hindi naman yung ibang tao natutulong sa kanya, ibibigay ng libre sa kanya kasi hindi siya kaibigan. Kaya syempre, maniningil yon. Ilagay mo rin sa position mo, ready naman magbayad yung tao eh. Tanggapin mo yung payment niya. Singinin mo siya, okay lang yon. There has to be energy exchange. Yan ang isang bagay na naway maisipan at matutunan natin lahat ng mga nasa sales. Hindi puro tulong lamang. Maganda tumulong, masarap tumulong. Pero ang tunay na tulong is, nag-share ka sa kanya, magbabarter din siya sa'yo. Mag-share din siya sa'yo. So, maraming salamat for this paumanhin. Nag 12 minutes na ako ngayon. Pero masarap yung kwentuhan na ito. And I will see you again next week. Maraming salamat, Partner William at Partner Arnel. Ako muli si Angel Luzari ng Luzari Consulting. Remember, energy exchange. Magandang umaga sa inyo. Energy exchange. Energy exchange. Yan. Mukhang ano ah, talagang... Oh, yung ating pong ginagawa panay ano ha, panay palabas pero sana pagdating ng panahon meron namang exchange sa papasok. So siguro pag ano yun kaya nga binibilisan natin yung subscription niya katulad ngayon, i-request na naman natin. Yan, sa ating opo, mga subscriber so, no, always for do yan. Not forget. So ito yung nire-request namin sa inyo na exchange. Sa ating advocacy at sa ating regular na pagbibigay po ng bagong kaalaman regarding real estate at teknolohiya. Yan. So yan yung energy exchange na binanggit. Thank you ulit, Coach Angel. So yan, so nasa ano na po tayo, last leg na tayo ng ating broadcast, no? At muli, thank you ulit sa pagsubaybay po ninyo for those who are watching right now. At may comment tayo dito. Tingnan natin po muna. Yan, syempre yung ating suki. Si Ma'am Edna. Okay. Yan, thank you Ma'am Edna. And then si, meron tayong bago, Ma'am Denise G. Ano din natin yan, kaparent din natin yan, si Denise. Ah, yeah. Hi Ma'am Denise. Okay, thank you for your comment sa Facebook, no? So yan. So anyway, so katulad ng parati natin siya sa partner, Sunday bukas. So mamaya na lang sa prayer natin banggitin kung at yung ating reminder. So again, thank you po sa aming dalawa na parati niyo pong sinusubaybayan this Saturday at para dun sa mga manonood in the following days. Thank you again po sa pag-view niyo aming page. Sana i-like and i-share niyo po itong aming YouTube channel lalong-lalo na. Yan. So closing prayer na tayo, partner. Nagpaalam ka na ba? Paalam pala. Papaalam pala. Sorry. Okay, so again, huwag kalimutan tuwing Sabado, alas 6 ng gabi, tayo po ay merong programa, pang 144 na yung next yes. Saturday. Okay. So, paalam. Thank you. Heavenly Father, as we come to the end of our program today, we are reminded of the powerful message in tomorrow's gospel reading from the book of John chapter 9 verses 1 to 41. The story of the man born blind who was given the gift of sight by Jesus is a powerful reminder that your love and grace can overcome any obstacle and bring light into even the darkest of situations. As real estate professionals, we know that life can be challenging, and we often face obstacles and difficulties in our work. But we also know that with your guidance and wisdom, we can overcome any challenge and find success. We ask for your continued guidance and wisdom for our hosts, Arnel Malabayabas and William Floresta. May they be blessed with good health, strength, and wisdom to continue sharing their knowledge and expertise with others. As we go about our Sunday obligations tomorrow, we ask for your continued blessings and protection for our families, our friends, and all those who have supported us in our journey. We are grateful for the opportunities you have given us to serve others through our work in the real estate industry.
We ask for your special blessings to be upon our followers, subscribers, and the entire TREAT community. May they be filled with your love, grace, and wisdom as they continue to navigate the challenges of the real estate industry. We pray that our community of real estate professionals will continue to grow and thrive, and we ask for your grace and mercy as we continue to uphold the values of honesty, integrity, and fairness in our dealings with others. May we always strive to do what is right and just, and may we never forget the importance of serving others and giving back to our communities. We offer all these prayers in the name of your Son, Jesus Christ, who brought light into the darkness and showed us the true meaning of love and compassion. Amen.